Mga Pangasinense po pinaalalahanan ukol sa pinaghihinalaang insidente ng floating shabu sa mga baybayin. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raca. 104.7 IFM Report. Hindi kayat tanghanin ng kapulisan ng mga Pangasinenses sa agarang pagsangguni sa otoridad sakaling makatuklas ang mga ilegal na droga, partikular sa mga baybayin sa lalawigan. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, sakaling makakita, huwag pakialaman at gamitin ng mga ito kung saan ang paglabag dito ay may karampatang kaparusahan. Matatandaan na mayroon ng sunod-sunod na naging insidente ng floating shabu na natagpuan ng mga mangingisda sa mga baybayin sa Western Pangasinan maging sa iba pang karatig probinsya kung saan umabot sa bilyong piso ang halaga nito. Kasabay pa nito, hinikayat din ng publiko na pangalagaan at makiisa sa pakikipaglaban sa usapin ng West Philippine Sea sa gitna ng muling tumitinding tensyon sa pagitan ng bansa at China. Samantala, sakaling makatagpo ng mga hinihinalang kontrabando sa mga karagatang sakop ng lalawigan, mangyari lamang umanong ipagbigay alam agad sa kinaukulan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.